ito yung time na nasa emergency room na kami. And nag-decide yung doctor na lagyan siya ng oxygen. Binigyan siya ng milk, then nagantay kami for almost 6 hours bago kami malipat sa kwarto. Ayan, so guys, ito yung room na nilipatan namin. Ayan si baby Sedi ko. Yung damit niya pala guys, sinarado ko siya pero ino-open siya ng nurses kasi para daw hindi tumaas yung temperature niya. Siguro para hindi lagnatin. Ayan. So, ayan yung oxygen niya. Wala namang itong binigay sa kanya, hindi siya pinapainom ng gamot, wala rin siyang dextrose. Pero since nahihirapan nga daw siyang huminga, sabi ng doctor, mas okay daw na lagyan siya ng oxygen. Ito naman yung room guys, pinigyan ako ng pagkain, ayan. After 6 hours nga, saka lang ako nakakain. Ayan. Pagaling ka na baby. Masigla naman siya guys, hindi rin siya umiiyak. Never siyang umiyak na parang may masakit sa kanya, kaya akala ko talaga uuwi kami today. So ito yung first night namin dito sa hospital, and inopen na naman ng nurses yung damit niya, pero okay lang siguro kasi may heater naman dito sa room. So the next day, December 5, nagising ako ng 7 AM and dinalhan na rin ako ng breakfast. Tinapay siya with jam and butter. Ayan. Medyo okay naman na si Sedi, masarap yung tulog niya. Kita nyo guys, binalutan ko talaga siya, kinumutan ko kasi natatakot nga ako that time na baka nilalamig siya. Ayan, for sure mamaya pag nakita yan ng nurses, aalisin na naman nila yan. Yung naririnig nyo pala guys na umiiyak na baby, kasama namin sila dito sa room. Bali 2 patients in 1 room siya, then ito yung hinigaan ko. Ayan, so maulan na araw na naman. And here's Sedi, masarap pa rin yung tulog niya guys. But still with oxygen. So, ayun, kakatapos na siyang paliguan ng nurses that time and hinubaran na naman siya guys. Ayan, maulan pa rin. Mamaya magpapalitan kami ni mama, then papasok na ako sa work. Hi, my ham-ham! So, the next day, December 6, kakatapos lang ulit maligo ni Sedi dyan. Every morning, nagpapaligo talaga yung mga nurses ng mga babies. So, ayun, today is holiday, but nag-decide ako na papasok na rin ako. Then, palitan na lang ulit kami ni mama. Siya muna ulit yung titingin kay baby. Then, after work, ako ulit. Ayun na nga, so here's from the outside of Hospital Infanta Leonor. Papasok na ako sa loob to look after Sedi. So, ayun guys, pagdating ko, may bagong milk na binigay sa kanya, which is naan. Yung unang binigay sa kanya is lemon, kaya iniisip ko baka manibago yung tiyan niya. Then, another day. Today is December 7. And today, I think it's sunny day. Ito si baby Sedi. Aww. Super masigla siya guys, and nadagdagan din yung timbang niya. We are waiting for his pediatrician. And titignan namin kung anong sasabihin. Kasi sabi kahapon sa akin, okay naman na daw yung breathing niya and baka makauwi na siya today. And ayun na nga, as per pedia, pwede na daw umuwi si baby Sedi. Thank God talaga. Ayan, we're getting ready, then uwian na.